There you go mga milya, mga migs. Nagyoy mga space na hitabo. Space. Wala ba niingon nga nagbulag sila, pero libog karon. Naglibog karon. Ay, Tagalog man dito no. Nagkuhan siya. Bisaya nga libog ha. Na-confuse karon si Angie kay medyo kuan pod. Napud siya point no, dili sad siya pwede nga mo diretso lang kung dili siya sure. Di ba? Dili siya pwede nga mo decide lang pod nga dili siya sure. So I think pinakaunang buhaton nimo ani Angie. Sa mga parihan ni Angie karon nga nagklog nga uy. Time pa lagi no. Una ninyong buhaton, mag-pray gid mo. Okay, dance na, ha? Okay, so mana pray, kung umana mag-pray, masinsinan, guidan ka. Ganina din manggawas ang mga instrumento sa Ginoo sa iyang mensahe sa imo, pinaagi sa mga tao, pinaagi sa mga lugar, pinaagi sa mga panghitabo sa imong ginabuhi, reflect na rin kana, okay? Pero para sa inyo mga pamilya nga na basin pariha mog naagian or giagian or basin presently no mo na imong problema ron, feeling nimo deserve ba nimo imong partner or normal ra ba na? Basin na insecure lang no ba? Na insecure or sa mga nakarelate ana mismo ha kanang naagian na ingani nga sitwasyon, feel nimo dili ka deserve sa iyang love. Pwede ka mo tawag sa 0995-335-2093. Katong nakarelate ha kay akong pangutanon ako kung kano sa ani nahitabo and then anong nahitabo ni how did you feel about that time na mga dilema sa kinabuhi no. Hello may gabi. Good evening. Hello. Hello, Master Pope. Hello, kinsa name? Zenny, Master Pope. Jenny, Zenny. Zenny. Zenny, letter Z as in zipper. Lain kayo ka na. Ini zebra na lang ang dato. Zipper, gano'n. Zenny, pila edad? 21. 21. Ako ning record para sa YouTube, ah. Sige. Para makuha ni mo ma-review ni mo dito. Zen, 21, nanay asawa? No, single. No, single. Yes, married. Dili, wala. Dili ko married. Single pa ko. Lagi mura kag man kag maldita kay kapag ganyan. No, single. Na kay kasuko? Wala man. Kadumdum siyang ex. Ay, Nakalagi na taganan. I'm a very prophetic nga. sige, ikaw na. Tinod? Angon sa? Na nakadumdum ka? Ay, Murag sala niya nga anong single pa karon, murag anal gan. ay. Tagnaan. Tumatag na si Master Fufi. Basta di ay. Bitaw, unsa may kuan ani be kaning naba kay time sa imong life nga na feeling nimo you don't deserve the person? Oo. Before. Why kanang unsa man day siya? Describe daw siya. Ay na lang inganli. Pero, wala man ni nag-uyab. Ha? Pero, advance lang mag-isip. Ay. Sakit ra ba na siya? Lagi ko mo sa Master Pope ka ng... Nanguyab siya. Oo, nanguyab siya ako. High school pa me that time. Unya ka ng... Makita man po na ako siyang personality nga buotan kaysa Okay. kanang family oriented ka nang balikaron kay wala man siya nag-college, nag-eskwela man ay nag Working. nagtrabaho. Nagtrabaho lagi.
O, bali siya yung breadwinner silang family, Master Pope. Breadwinner, tighimo og bread. Gamit ko. Di ay kanang sigig lumba-lumba tapos ang daogan niya permi nga trophy kay bread. Breadwinner. Siya ang Dili, nagkuhan sa ana. iyang mga manghod. Oo. Sa iyang family siya gapon, sa iyang sa iyang mamagpapa, siya gabuhi. Oo, kay murag I think walay tarong trabaho iyang parents. Unyo unsa man day Tapos iyang trabaho siya karon? magulangan. Maayo. Nasa sa Goldilocks, Hmm? kuan siya kanang Manager ana. dili kanang si tawag ba ni kanang Tigsakwat sa bread. production. O gani breadwinner gyud. Si siya kadaog sa mga bread sa Goldilocks. Bitaw. So dako lugar yung sweldo ana. Siguro Siguro. wala mo ko siya nag-share. Bago lang sad may nagbalik og communicate. Ay. Kasi uyab-uyab Ow! years na sila. Lalagyan. Pero nag-hi lang mo. Hi, musta? Ana you? Oo. So, wakakikilig, wala. Wala. Kay dili man po, aside from that, dili gid na ko siya feel. Bisan pag unsa siya Pero kabuotan. kung maingon ka, kuan Master Pop ka ng Effort. ideal Guy. guy gid bitaw, kanang pang future, siya na gyud. Mo ba? So, nada siya spaceship. Oo. Pang future man. Ang future. Daga naman spaceship sa future. Char-chari. Bitaw. So, murag nga na ideal guy and medyo feel ni mo nga okay gyud kay ni siya, Galing lang. Oo, kanang Unsa day nakagaling lang? Bago kay ang iyang personality do akong personality kay dili fit to each other. Basin ikaw rin nag-assume nga dili fit. Di ba? Siguro. Tanawa kay nga wala man nimo gitry. How did you know nga Pero wala man nimo dili man gitry? good, Master Pop. Dili Hadlo gyud. ko nga. Advance gyud ka mag-isip ay na. Hadlok gyud ka. Ano dia? Dili man ni siya about about man ni fear. Imo man ning fear. Siguro. Dili man na mao, di na mao. Wala ka ka-relate, dili. Lahi na imo nga story, lahi na nga dear MR mo. Ay, grabe sa. Lagi kay, ang atong istorya ni is, kanimang kanang gilab, grabe na ang years, di ba? Gipailil na sa mama, grabe na, pakasal na unta, kana. Pero, sige lang, ako nakita po na ako sa imong kuan. Unsa man karon nangita ba ka or searching ba ka or waiting ba unsa ba? Sa status nimo sa imong heart. Kuan. Complicated, undecided, whatever. Mo na diya kay nilabay ng spaceship. Really, good. Nakita na nimong spaceship niya, di na ka makaadtog future kay imong gibyan. Pero kung magod sa Master Poop ka ng murag, ako magod kay, nako'y pagka, kasi bitawag ani ka ng, seryoso magod siya kay storya, maskin, dili din ako sa kadunggan mag-joke. Pero minti di siya seryoso yung mga istorya, murag, sa mani, o yung murag, hulingan ko siyang life. Kay seryoso lang tanan, wala man lang siya katuan ko. Bisa, wag yun siya naka-knock-knock, bisag knock-knock man lang. Wala kadungog na nag-knock-knock siya sa ako. Nakadungog ko, ano siya, knock-knock, ano ko. Who's there, pre? Ano din siya, sulod ko, bi. Ano siya? Seryoso kayo nga tao na. Seryoso ka sa Master Poop. So, knock-knock. Yung ko nga, who's there? Tukhangon na ka, pre. Ay, ikaw man day. Ikaw man ang problema kay. Siguro. Saba na Pero para. madlok lagi ko mapasagitan ako siya. Dili man na ang masak. tama man puga nga. Dili ka sigurado, dili lang gyud sad ka. Tama no? Never gyud na Pero nimo okay na ikan. sad nga wala nagkami kay na siya 6 years karon. 6 years nga. Unsa man 6 na? years na sila sa iyang girlfriend. Abi na kog labunon. Pero wala di Master Poop mag-text ni kay sige niya ginaingon nga kung gisugot pa lang ko nimo sa una Zen siguro 5 years na ta karon or 6. So, really ko ganahan istoryahan. Oo, ingnon nimo siya. Dili seryo imo mong kang giprangkahan. Oo, giprangkan ako siya. Prangkay lang nga kay makasabot man ang lalaki basta magpirmi na lang gyud. Pero iyang ginaingon Master Pope kay minsan nga
siguro kulang lang akong effort sa una. Yun mo nga, dili man, it's not you, it's me. Yes, una ko ngayon sa iya. Ana. It's not you, it's me. Lagi. Ino lang din siya. Kung unsa man ang iyang tubag, respetuha lang pod and imo lang yun siyang prangkahan, dili lang gid nimo siya kuha na pod, ipaasa or sa bakano kay masayop O na wala yung man pagka. sa dili man ko paasa kay kabalo Okay. ko sa feeling nga gaasa. Lagi pero wala ka ka-relate sa atong kuan karon. Sige na, i-greet na agpas kay mangita kung nakarelate. Sige. Master Bob, greet ko sa tanan taga Tagulwan Community College, Mhm. especially sa IT students o sa criminology. Then, regards ko ni Jonald Colating Liaban, ni Rhea Tabar, Sunny Ditasto, Sanchez, o ni Gorgor, taga dira atbang sa internetan, atbang sa TCC nga Wa ko'y internetan L, nga wa ko'y Libaten. L, wa o katuod. Sa atbang sa Ganun TCC tudloan man nga ko nimo kung asa internetan. ila, di man ko makapamista nila. Master po, magraga dari, mamisa ta dari, dagan kong friends. Di ko kay dagang kay muhag sa ako. Dagan magpa-picture na, mahal ra ba kay ko 50 per picture. Then mag-invite ko sa kuan sa pag-ani ni Bamboo, Master po, plus dari. Kana na bambo Mga kana. on din ta, mga on ta dari, malibre ko. Kana. Ganaan ko ana kanang pagkaon o kanang bambo. Sige. Oh, na si Bamboo dari sa January 31. Yes, I will dare. Then Master po, pwede mag-request og song. Unsa nga song? Atong All I Ever Need. All I Ever Need by Empoy. O sige. Salamat. Ako na nang i-play ang kanta ni Empoy niya. Sige. Kanang tinuod nga nakarelate ba kanang pareha aning sitwasyon. Medyo okay na untaan tanan pero medyo naalang gyud kay na feel nga kay gusto ko makabalo nga nung gaka-feel ni sa tao. I just wanna okay. English na unta ko pero wala akong kabalon sa akong translate. Hello. Hello? Hello. Hello, Master po. Hello. Kinsa ni Brad? Kinsa ni? Hindi, Master po. Ngayong gabi Yes, Master po. Kinsa ni kanong kanako? Si Roms ni Master po. Ha? Si Roms ni. Roms. Nakarelate ka sa atong istorya karon Roms kanang gilab ka og todo-todo pero ikaw lang gyud ang nay something nga na feel nga medyo I don't deserve this. Ito to, Master po. Oo. Tugod. Kanigod sa atong drama? Oh, nakarilit mo ba na, Master po? Asa man ikaw si Angie o ikaw si Marlon? Nang okay ng tanan ba? Ikaw si Angie Ha? nga nay problema sa self? Oo, sa una man to, Master po. So naay babae nga nag-love sa imo og todo-todo? Ha? Unsa man ni imong cellphone ni hinay kayo? Ina, ako pa dyan. Dili ikaw mo di kadungog sa ako. Ikaw ba si Angie ani nga kwento kanang gilab ka og todo-todo sa babae? Oo, magana agad, Master po. And then unsa na imong na-feel dayon nga gilab man kag todo-todo? Sumiro, abi, nag-siya na good. Sa una. Unsay imong na-feel dayon kay gilab man kag todo-todo pero nganong naam kay na-feel nga mali? Siyempre, lipay ko to sa una. Lagi. So man ako ni pag-question ani nga makasabot ni siya, ha? O nawa man siya. Hello. Next caller, be. Hello, may gabi. Hello, good evening. Hi, may gabi. May gabi, Brad. Brad, sa pangalan, Brad?
Mark, Mark. Pila edad, Mark? 29. 29. Asa ka nakarelate sa atong storya karon, Mark? Kang Nakarelate ko sa lalaki. kay Marlon. Oo. Nahigugma ka og babae na medyo kabalo ba kaon sa iyang rason, Brad, nganong ingatos siya? Ang sa rason sa babae nga. Mm. Ang rason sa babae, nasakal na daw siya. Kung anong sobra na daw kung pag-love siya, warang pareha din sa sa istorya ng Mm. Marlon ng babae. Kani ako pangutana sa imo next. Nasabtan ba nimo siya? Nakasabot ba ka sa iya? Oo, nakasabot ko. Ako sa Sige. babae. Tungod kay nakasabot man ka kami, naganmi dani ang murag wala may kasabot nganong ingana ang mga kuan girls or girl ba ka or lain. But naay mga tao gyud nga maka feel og ingana. Sige daw, pasabta daw mi nganong ingana ang tao. Nagyatag na nimo ang tanan, di ba? Kuan na nimo, gipakita nimo kung unsa ka kamaayo. Pero in the end naagyapon sila. Depende man siguro na Master Pops kay nauban sa babae gusto pod nila na dili pod gusto nila na naigapod sila i-approve ba sa isa ka babae sa isa ka lalaki na kaya pod nilang buyon ana. So sa ako na sitwasyon nasubraan na po daw ko pagmala ko siya na unag Sa imong tan-aw nasubraan gyud ka? Ngano man. Nasubraan ako nang gihatagan ako tanan siya tapos ano daw ko ka seloso kung nasa ikuan. Pero dapat 'di ba? Dapat ang siguro lahi man gyud siguro sa imo kay naaman ang part nga selos. Masakal gyud na siya. Yes. Lagi pero kaning sa atong story is wala may selos ani. 'Di ba? Oo, lang. Feeling nako lahi ang imong sitwasyon. Feeling nako mo nang nagbulag siya tungod sa selos, tungod sa dili siya ganahan nga selosan siya permi. Gihimo na medyo ma-relate siya in a way because gihimo manggod nimo siya nga world nimo. 'Di ba? Yes, Pero sa atong story, wala man sad niya giselosan, wala may element of selos, wala element of kanang sakal sa story. Murag kalit lang gyud nga feel sa babae, muna akong pasabot nga feel sa babae nga dili siya deserve and kailangan siya mukalas ani, kailangan siya og space. So medyo kuan ra kayo, Mark. Medyo layo ra gamay. Ngita unta ko katong makarelate kang Angie. Sige Mark, ikuha na lang sa Mark. Salamat sa imong pag-share pero mangita sa ako og line nga caller kay wala na gid tay oras. Sige. Salamat. Unsa imong request, Mark? Ako na lang i-play unya. I don't wanna miss thing air supply. Sige. Master Pop, okay. Thank you. Don't wanna miss a thing. Aerosmith man na siya. I don't miss a thing. Sige. Salamat, Mark, ha? Salamat po. Kanang isa di abi kanang kuan be, kanang ka-relate jud kang Angie be kay para masabtan nang nganong ingana ang gaka-feel sa ay sa tawag katong wala ka-relate. Katong para masabtan nato ni. Ibig ako libog ko nganong moabot na sa point sa tao. Tawag daw mo 0995-335-2093. Katong mismo kang Angie naka-relate, naka-feel og ingani, ha? Hello, may gabi. Hello, magandang gabi, Master Poppy. Hello, Brad. Kang Angie ka naka-relate, Brad? Actually, both of them. Nga naman. Because their problem is babae, kung titingnan mo, parang hindi pa siya ready magpakasal ba sa lalaki. So, Then, ito ba ang parang tinatawag natin na anxiety sa married life or parang ganun? May anxiety na siya na nafe-feel nila na pressure pwede rin. Pero Pero, siguro sa anxiety naman may
Parang pumayag na siya na magpakasal, pero at that moment nung nag-engagement na, doon na niya na feel yung parang, oy, teka muna. Ito na ba to? Parang ganun yung anxiety, di ba? Pero sa sitwasyon nito, posible bang anxiety pa rin ito? Na-mention lang na. Actually, Master Pops, hindi na rin pwedeng sabihin anxiety kasi they're both, ano na sila nasa tamang edad naman sila Mm-mm. And then, they can talk about it. So, anong nafe-feel ni Angie? May explanation ka ba nun? Actually, Angie, siguro, kung sa ano niya, marami pa siyang gustong mapangarap na gustong maabot like that. Parang, kumbaga, like yung takbo na story, parang tuwing tabangitin ni si lalaki, Si Marlon. si Marlon, every time na he open na yung kasal, Mm. yung isa naman, lagi nauubo. Siyempre, ako sa akin mangyari yun, Mm. it was an insult me kasi every time na baka magsasabi ng gano'n na tungkol sa kasal, tapos uubuhin siya. Siyempre, katulad na ni Marlon, mabait siya in that case. Pero actually, kung sa ibang tao yun, magtatanong sa kanya, bakit ba every time nagsasabihin ko siya gano'n? It means only na she's not ready getting married. Mm-mm. So, ibig sabihin, meron pa siyang mga gustong gawin na parang hindi niya ina-open doon sa partner niya. So, yung partner naman niya na nagkakaroon ng question sa isip na bakit gano'n. Di ba? Oo, pero willing naman, 'di ba? Willing naman si Marlon na mag-give ng space. Pero ngayon si Angie, may iniisip siya na baka hindi na yung dating Marlon ang magmamahal sa kanya. Parang mag-change na kasi meron na siyang mga doubts. Nag-space na siya pero meron na siyang mga doubts na advance na rin mag-isip. No, sa tingin ko yung stage ni Marlon na yun, he was very serious. Kasi biro mo, every time na lang, lahat ginagawa niya, lahat ng paraan. So dito ba natin dito ba natin masasabi na talagang pag sumobra masama na rin? Pero pwede sabihin ganun. Pero sa story yan, takbo ng story ang Master Pops. So tingin ko, yung being love mo yung isang tao, sana naman, ma-feel din naman yung partner mo na, ay, ganun pala ako kamahal. Kasi marami na ako napakinggan ng mga stories sa'yo, Ma'am Pastor Pops, na naintindihan yung, yung mapagmahal ng isang lalaki doon sa babae. Ibig sabihin, sa lang yan, yung ganung stage na medyo, siyempre, he wants to give, yung gusto niyang ipafeel doon sa babae, na up to the end, ganun pa rin, hanggang sa tumanda sila, ganun pa rin ang pagmamahal niya, hindi magbabago. Hindi magbabago. So it is only na may problema kay Angie talaga. Kay Angie ang problema. So, kung nakikinig si Angie ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ang masasabi ko lang sa kanya, Angie, bibihira sa lalaki ang ganyan. Kung binibigay na sa'yo lahat ng pagmamahal, lahat ng pagkikir, pati bahay mo ginawa niya para lang masabi mo na nag-e-effort siya kasi it's because of you. So, I hope sana maintindihan mo yung ginagawa sa'yo ng partner mo kasi she loves you so much. Yun lang, Master Pops. Dapat hindi na yan baliwalain. Oo, tama yung Master Pops. Tapos, inuuna pa niya yung sarili niyang parang feeling niya, yung sarili niyang di ba? Siyempre, Master Pops, kumbaga sa isang lalaki, yun para bang napakasarap sa pakiramdam na pinagkikilbihan mo yung mahal mo sa buhay. Diba? Pero yung first caller natin, di ba, yung naman niya, parang happy naman siya at nag-decide siya na hindi yun para sa kanyang yung lalaking mabait. Pero happy naman siya sa desisyon niya. Pero naman ganun, di ba? Parang
Pwede rin, Master Pops. 'Di ba? Kaya lang, Kasi Siyempre. hindi mo pwedeng i-decide yung bagay na hindi ka sigurado. pwede. Tama? Tama. Tama din yung mga ganun. Pero pag pagkatapos mo mag-decide tapos magsisisi ka kasi umalis na, nawala na, Doon nga makakapag... doon ka na mali. Dapat walang pagsisisi. Yun nga. Yun lang, di ba? Sige, Sige, sa kanila nagsama eh. Kaya sa mga decision making natin, no, nating mamadaliin yung mga desisyon, no? Kasi alam na natin kung ano, magsisisi ba tayo o hindi. Tayo pa rin yung ano, makakaranas ng consequence. Maraming salamat. Mark, ano ba yung pangalan mo? Michael Sean. Michael. Maraming salamat. Ano bang gusto ka bang mag-greet? Gusto ka bang mag-request? Video na lang yung mga good boys diyan. Saan? Lahat. Saan? Wala. Mga Wala, ako lang pogi dito. boys. Tsaka mga pogi boys katulad ni Master Poppy, Hoy! ni Sir Romantico, Hindi mo shoutout, hindi mo shoutout. ni Boy Negro, Hindi mo shoutout. si Rico Suave, Oh no! si Sir Bernie Bitok, Yun. and also Leader the namin yun. good boy, Da. si Sir Lito Inglisero. Ay, si Lito talaga. Siyempre, boss, gusto ko rin i-greet yung dalawa yung beautiful boys dyan, si Maria Piñera and Sweet Marika. Beautiful voices. Beautiful boys ka rin. Oo. Yun lang. Gusto, Sir Bobs, Mm-hmm. yung sounds mo na, eto na. Ito na. Mm-hmm. Ito na. Maraming salamat, Brad. Sige, thank you, sir. God bless sa'yo, ha. God bless, sir. Ingat, boss. There you go! At least meron tayong ano, no? Matagalong tayo dito, eh. At least meron tayong resolution sa lahat ng mga napakinggan natin. Na mga bagay-bagay ay kailangan pag-iisipang mabuti. Maganda yung ginagawa ni, no? Walang mali si Angie na kailangan niya ng space kasi kailangan naman niya magmuni-muni, kailangan niyang mag-send muna sa Dear MOR para kumbaga pag narinig na niya yung mga payo ng ating mga magulang, payo ng ating mga callers, no? Baka maisip na niya yung talagang karapat-dapat niyang gawin. Para kang Marlon, no? So kita as nakarelate nga na gyud gyapon. Dili pa dalos-dalos sa mga problema. I mean pag-decide. Og kung inyo nagyugag sigurado nagyug ka kana. Yes, go na dayon kay when you are sure kaakibat na yan ng risk, no? Meaning kabalo na ka nga bahalag masakitan pug ko ani basta kay ako ning desisyon. Muna siya ang decision making. Pero kung miyong ka nga go ko ani tapos kung makuan ni kung magka-problema ni buhi din ko mali. 'Di ba? Walang commitment Ngiyana. So, siguraduhon, iampo sa Ginoo. And then kung sigurado na with the blessing of the Lord and the people around you nga happy, imong i-decide ang usa ka butang and then panindigan, 'di ba? Na kung unsa may mahitabo mo na ni ang desisyon mo na ni akong path nga gitake. Salamat paghihapon, di ba? Whether nahimo kang magbalampuson or medyo naalay mga lubak-lubak, magiagian,
Basin trials ra na siya, dili gyud failure, no? So igo lang gyud ka, pasalamat gyapon ka. Salamat kay kani lesson ni. Salamat kay kani tungod ani makatindog ko, mahimo na kong stronger ani. Diba? Sa kabugat nga akong gidala ani sa una, sus nakaya gyud nako. So stronger nako karon. Salamat mga mix sa inyong pagpaminaw. Grabe, overtime ta pero okay lang, at least natay mga na-learn. And kung unsa may inyong mga na-learn diya, pwede na ninyo i-post, i-share sa inyong mga friends, i-check ninyo og mambuntag. Sa kids pagyapon, same time. After sa MOR University alas 8, Dear MOR na punta. Alas 10 tomorrow. Wala na kong igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. And kung wala ka naman mga na-comment, huwag ka nang kumoment. Huh? Huh? Bye for now. See you again tomorrow. Mga single ladies and single moms, be. Taasin yung mga kamot, be. Kaya mag-kiss na ko sa inyong ilog, be. Mga single moms. Mga dalaga, di, be. Kiss na ko. Apil na mga byuda, apil na. Lola, apil ka. Kiss ko, be. Ready? Da. And I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong kwento. Sa kwento ni Angie at ni Marlon. Hashtag Dear MOR Masyado. Kung sayop ang tao or sayop na siya nga tao, dili paghihapon ka sakto para sa iyaha. Bisan pag maayo na ka. Kung sakto ang tao, ikaw paghihapon ang sakto para niya. Bisan pag nasayop na ka.